So, Book of Revelation. Alright, so for this series, gagawin po natin. Siyempre, I will explain this as easy and as uh, clear as I can. Lalo na po sa ating mga kapwa Pilipino na gusto matuto po ng Biblia. I will of course try my best para po ma-deliver ma ito in a Tagalog at saka po uh, may deliver po ito in a easiest to understand. So, ang Book of Revelation po. This is the book na marami ay natatakot etong librong ito, marami po ang ayo basahin kasi nga daw parang dilubyo para daw nakakatakot ang mga nangyayari doon. Totoo po, mga nakakatakot po ang mga nangyayari doon. Pero mga minamahal, kung tunay natin maintindihan po ang libro ng Revelation, mabibless po tayo lalo na po kung kayo ay ligtas. Kung kayo po ay mga kristyanong totoo. Okay? Because ito ang mga bagay na literal na mangyayari. Maraming naniniwala ang Book of Revelation ay hindi literal. Ito po ay puro uh, personification lang o kaya parang mga parabola pero hindi po mga minamahal. Ang mga events dito ay totoo at mangyayari and I will explain further later but we must first uh, pray to God and ask His blessings. Let's pray. Dear Heavenly Father, ako po yung muling uh, humihiling ng inyong tulong. Tulong sa wisdom na may bibigay nyo po sa akin. Sa paraan, Panginoon, na gusto nyo pong i-deliver ko ito sa aking mga kapwa Pilipino para maintindihan pong librong ito na wala pong halong pag-interpret ng aking sarili. Pero Lord God, kung ano pong sinasabi ng inyong salita. Sana, Panginoon, sa mga naghahanap ng katotohanan, maging, uh, Lord God, uh, maging uh, useful po ito at gagamit-gamit itong uh, pag-aaral na ito para sa lahat. I hope this will be a blessing to, to everyone at sa lahat po na makikinig. I pray this in Jesus' name. Amen. So today mga minamahal, ang Book of Revelation ang ating pag-uusapan. And again, as I mentioned, ito po ay series at ito po ay pag-uusapan natin ng maraming videos. But I will concise this in a few minutes para po ito po in ma din po natin na mas mabilis. So una sa lahat, introduction po ang gagawin natin at uh, ipapakita ko sa inyo lahat ng pag-aaralan natin sa series na ito. And we will start by of course knowing the author, ang sumulat ng Book of Revelation. Obviously, ito ay galing sa Diyos, pero ang bawat libro sa Biblia ay sinulat ng isang ng isang uh, either apostle or prophet, o kaya uh, isang man of God, holy man of God, sinabi nga po sa 2 Peter. The author of Revelation po is John the Apostle. Si John the Apostle or tinatawag din siyang John the Divine or mas kilala po siya sa John the Beloved. Siya yung pinakamamahal ng Diyos at lagi po siyang nababanggit as a, the, the one that is close to Jesus Christ in his bosom. Okay? So si John po ang siyang sumulat nito and we can find that reference sa, John, sa Revelation chapter 1 verse 4 and verse 9. Sinabi po doon si John to the seven churches which are in Asia, Grace be unto you and peace from him which is and which was and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne. I, John, so si John ang nagsusulat po nito, ni-reveal sa kanya ng Diyos. In fact, sinabi ng Diyos, write this down. Isulat mo mga bagay na ito. Okay? Pinasulat ng Diyos mismo mga bagay na yun at hindi lahat ay pinasulat niya, by the way. So, ito mga sinulat na to ay mga things na ni-reveal po sa atin ng Panginoon. I, John, who also am your brother and companion in tribulation and in kingdom and patience of Jesus Christ, was in the isle of that is called Patmos, dun po niya na isulat, for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. All right. so it is John the Beloved who wrote this and he wrote this around 91 and 96 AD. 91 96 Anno Domini long after po nung si Nero ay patay na at probably nung panahon na nagre-reign si Domitian. So sa Revelation, meron po itong uh, pangalan at kinuha po ito sa pangalan ng mga scholars sa Apocalypse. Ang Apocalypse po ay nangya, nanggaling po sa transliteration ng Greek word na Apokalipsis. Okay? So, ito yung paraan ng Greek niya or pagsusulat niya sa Greek ang ang transliteration po ibig sabihin nito is that <coughs> kinuha po ang paraan ng spelling sa tunog nung Greek. So sa Greek mababasa niyo siya sa Apocalypse pero actually yun nga po sinulat siya in the spelling ng English sa Apocalypse kaya transliteration. It basically means revelation. Okay? Ang book of Revelation may 22 chapters, may 404 verses, and around 11,995 words. Alright? So, what else can we find here? Sabi ng iba, ito po ay hindi literal. Ang Book of Revelation ay puro mga litrato lamang o kaya ehemplo o kaya mga picture. Uh, if I may, paano ba? It's like a parable. It's like, it's something na hindi po talaga totoo pero mga storya lamang na inahalin tulad sa isang bagay na gustong i-sabihin ng Diyos. In fact, ang Catholic Church, they deny this as literal. At ini-spiritualize po niya ang whole thing in order to be free of the things na na-mention po dito. Lalo na doon sa bagay na pag-uusapan natin in detail about this great whore on the seven hills sa Revelation 17. However, minsan ginagamit din naman nila ito to prove kung sino yung Queen of Heaven sa Revelation chapter 1 to 4. Pero alam natin kung sino yung Queen of Heaven na yun sa Jeremiah 44, 17 and that is not actually the queen of heaven as good as we know she is so meron pong mga ibang mga um, books na or verses na sinabi po talaga ito ay hindi literal actually sinabi po sa verse 6 ng chapter 22 of the same book john said and he said unto me these sayings are faithful and true notice itong mga sinabi dito sa book of revelation ay faithful and what true sila totoo. sila po hindi po isang spiritual na bagay lang o kaya isang bagay na uh, hindi literal it is true and in fact sinabi po that the lord god of the holy Prophet sent his angels to show unto his servants the things which must surely or shortly be done So mangyayari po itong mga bagay na to. And the last prayer if you will read the book of Revelation, the last prayer po na sinabi doon. It was Jesus Christ saying that surely I come quickly. Okay? So we know and we believe that the Lord Jesus Christ will come and the second time that he's coming, he's not gonna come na patkatulad po ng isang lamb na maamo. He's gonna come like a lion of the tribe of Judah. So this book It seems scary po sa maraming tao because actually itong librong ito, in-explain in po in detail ang mangyayari talaga sa tribulation period. Ang tribulation period, kung inyo pong napag-aralan, ang Book of Daniel, ito po yung part ng 70 weeks niya na prophecy. And the last week of that is the 7 years tribulation. Diyan pinakita yung mga delubyo na mangyari sa mundo, yung end times na kinakatakutan ng maraming tao na ginagawa pa nga nilang mga movies. Yung baga end of the world, ika nila. Lahat ng mga, mga detalye ng, ng mga nangyaring sakuna ay sinabi po sa Book of Revelation kaya po sila natatakot. Pero gaya ng sabi ko, kung ikaw ay tunay na Kristiyano, kung ikaw ay isang tunay na believer ng Panginoong Isus, ikaw ay ligtas, therefore you will be raptured and you will not be part of this book. However, the good thing about this is that this is the only book that you can find in history. Well, of course, apart from the other parts of the Bible, the book that tells you the future in detail na mangyayari po wala po nito sa Quran, wala po nito sa mga libro po ni Buddha, ni Confucius. Ito po ang libro na sinabi po sa inyo. Anong mangyayari sa iyo sa future? Anong meron sa future? Anong nagaantay sa iyo? Anong nangyayari kay Satanas? In detail. And imagine that. This is one of a kind, mga minamahal. Sabi nga ng isang preacher, this might be the best book of the Bible, in the Bible, one of the best book of the Bible. So, itong librong ito, it is not literal. No, it is literal. It is something that will happen and it will shortly come to pass. So, mga minamahal, marami pong nag-accept ng librong ito. In fact, ang mga, ang mga church fathers o kaya mga naunang kristyano na inaccept ito as a divine or inspired literature ay tulad nila Papius, si John Martyr, si Melito Sardis noong 190 AD, si Irenaeus noong 130 AD, si Gregory, Gregory of Nisa noong 394 AD, si Didymus 398 AD, si Basil, si Hilary at saka si Anastasius, Athanasius, I'm sorry, 372 AD. So, itong mga taong ito, they consider it as a divine book and therefore, I'm safe to say na ito po ay hindi katulad ng Apokrypa. Ang apocrypha kasi is is not accepted as an inspired scripture. So I have another Bible study for that and you can just look at that. Talistan po natin ng videos. But um, to further uh, understand po ang Book of Revelation, meron po itong three interpretations. Ang mga taong bumabasa o mga Kristiyano na bumabasa ng Book of Revelation, they interpret this sa tatlong paraan. Itong tatlong paraan na to ay tinatawag na futuristic view tinawag din siya na preterist view and historical view. Etong tatlong view na to obviously is magkakaiba. Okay? Ang tama dito actually is the futuristic view. And I will explain why. Ang preteristic is mali. Walang historical ay may parting tama at may parting mali. Okay? So to explain to you what this means is that kapag sinabi po kasing preteristic system, ang preteristic system ay tinuturo na ang mga events na nangyari sa Revelation ay nangyari na. Na-fulfill na. Okay? So therefore, kung ano nakasulat dyan sa Revelation, hindi yan pang future. Tapos na siya. Ang preterist believes na ang Antichrist ay si Nero at yung second coming ay yung fall ng Jerusalem noong 70 AD. Okay? So ito po ay bagay na obviously hindi po tama. This is an amillennial view. Kapag amillennial, naniniwala sila na hindi kailangang dumating ni Jesus Christ para ayusin niya mga bagay sa mundo. It means uh, the man or the people are the ones moving. Just, God just left them there at gin, sila nang bahalang umayos nitong mundo. Kaya itong mga amillennial view na ito or nag-view nitong preterist view, ang tao ang siyang mag-aayos ng humanity. Which, after many long years mga minamahal, hindi pa nangyari after all the thousand years na, na, na lumipas nakita ba natin that man has changed the world for the better if you will really look into it yes technology might have improved yes the the things na nag-improve sa atin through science and whatever but ang ating bang uh, ang ating bang life is talagang nag-improve na ba ang mga ang mga sakuna, nawala ba ang mga patayan, ang mga kasalanan, o kaya mga nakukulong? No. For you to really fix all of these things, there is someone who is very powerful ang dapat mag nito. Dahil ang tao, ang puso niya, eh puno-puno pa rin ng kasamaan. Now, here is the historical view. Ang historical view po is a little better. Pero sila po ay naniniwala na ang libro po ng mga prophecy or mga events dito, Meron nangyari na and most of the prophecies ay uh, na-fulfill na sa European and Amer American history noong 19th century. Pero meron pa rin namang mga prophecies na mangyari pa sa future. Kaya sinabi nating half-half. okay? So itong mga sample na ito na, na sinasabi nilang nangyari na is that ang Book of Revelation sa chapter 4 and chapter 19 ay nafulfill na nga na daw sa Europe at saka sa American history. Itong mga bagay na ito like sa Revelation chapter 9 verse 1, tinatawag nila to na si Emperor Valens. Minsan, kinukuha nila to para ihalin tulad o kaya sabi na siya si Muhammad, si Napoleon, or some unknown Christian heretic. Ang mga historicist are basically tinatawag po silang post-millennial sa kanilang theology. So, meron tayong ibang mga ano usapan about sa millennial ano na makikita niyo sa ibang video to know about the details of it. So, you can uh, uh, check it out also. So, iba po ang pag-usapan natin ngayon. Now, dito naman tayo sa tamang view. Ang tamang view ay ang preterist or futuristic sorry po, futuristic view. Yan ang tamang view. Kasi, ang paniniwalang ito, ang book of revelation ay mangyayari pa lang sa history. Okay? This is a pre-millennial school of thought. Ito po ang view ng mga hinuhold na mga Bible scholars na talagang maayos kapag binasa nyo sila. Like for example sila, of course, si Dr. Rockman, si Pember, si Darby Bullinger, Larkins, si Schofield, si Roy Kemp, and anyone who reads these authors po will have no trouble na maabsorb at maintindihan ng 85% ng librong ito. Okay? This is the most Uh, or if I may say, the closest approach na pwede nyo pong gamitin para maintindihan ng maayos ang Book of Revelation. And of course, we will apply this and approach this this way sa ating pong series. Okay? If it were not uh, uh, for the Book of Revelation, mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, hindi natin malalaman ng future. Ang Revelation, kung tutuusin, ang isa sa mga plain o kaya madaling maintindihan na libro sa Bible, it's just that it's hard to believe. Para sa isang believer, ito po ay isang letter na talagang matutuwa kayo from glory, from God, telling you what's gonna happen in the future. Pero para sa isang hindi-ligtas, tunay na ikaw ay matatakot. Kasi nga po, uh, makikita mo dito ang mga dilubyo na mangyayari in the future. Kundi dahil sa Book of Revelation, mga minamal, hindi natin malalaman for certain anong mangyayari kay satanas. Si Satanas na sumisira ng buhay ng tao, sumisira ng mga pamilya, sumisira ng mundo. This is something that you would want to read because you will know what will happen to the devil in the last few chapters of Revelation. Okay, so uh, makikita rin po natin that this book is someone or is something that you can know more about Jesus Christ and how he showed himself into detail. Alam nyo, chapter 1 pa lang, ano? Makikita nyo itsura ni Jesus Christ talaga. Kung gusto mo makita at ma-imagine ang itsura ni Jesus Christ, look at chapter 1. It will describe you who he is. He is the Almighty, mga minamahal. Chapter 1, verse 8. Maliwanag na sinabi dyan na siya ang Alpha and Omega, the beginning and the end, said the Lord, na, na which is, which was, and which is to come. The Almighty. So this is something that you really would want to read and would love to read. No, ako po nung bagong Kristiyano po ako, talagang itong isa sa mga libro na tuloy-tuloy ko pong binabasa dahil nagustuhan ko siya, na-imagine ko mga bagay habang binabasa ko siya and it really felt nice for me to know these things that's gonna happen. No other book can tell you that. I've learned in high school, I've learned in college, but I've never seen a book like this. Okay? So this is such a wonderful thing and sa ating series pag-aaralan natin makikita nyo yung apat na klasing horses na to no na may mga nasakay na iba't ibang klasing tao na may hawak-hawak na iba't ibang bagay. Dito rin nabanggit yung mga sinasabi sa movies na merong dragon na may pitong ulo tapos may beast na ganun din may pitong ulo. These unnatural creatures na lalabas daw someday. Again, this is not Uh, uh, this is not a spiritual thing no it is a literal thing that will show up coming out from the bottomless pit dito rin po mga minamal mababasa nyo po ang seven churches na nabanggit po na literal churches actually na na, na minsan natin nakita sa Asia Minor and etong uh, itong seven churches na to actually meron silang dini-describe na attitude dini-describe na na uh, klase ng mga Kristiyano sa panahon na kung saan sila ay sumupo, sum, sumulpot. Okay? And then, of course, we will have <clears throat> some details para pag-usapan natin yung mga judgment ni God. Yung judgments ni God ay pinakita niya at ginawa niya sa, sa, pamamagitan ng seven seals, seven trumpets, and seven vials. Okay? So, itong mga angels, titingnan din natin kung ano itong mga ito at uh, kung ano naging trabaho nila sa panahon po or sa, sa Book of Revelation. And of course, pag-uusapan din natin ang pagbabalik ng Panginoong Isus, paano niya gagawin ito, how the battle of Armageddon will be, and who is with him, and how it's gonna end up. Okay, so basically this is the content that we want to talk about. We're done with the introduction, mga minamal. Then next week I will tell you about the seven churches and uh, what about those seven churches na nabanggit. By the way, if if pag-usapan natin ang number seven, uh, na natapos ko na yung isang series about sa Bible numerics. May ibig sabihin pong number seven. And you will know that this is something that that's not just God's number. It's a number of completion. When God does something, He does it by sevens. Okay? So, this, these seven churches, it tells you the church history then. Okay? It tells you the, the attitude of the church on that certain period of time. Now, ang seven judgments, yun, yun yung nga yung ko kanina, titingnan din po natin yan. And the book kung saan dinescribe in detail ang tribulation period ang mangyayari lalo na sa mga Israelites doon sa seven years tribulation na yun. Ngayon pa lang nakikita natin ang nangyaring war sa Israel at hanggang ngayon hindi pa ito tapos. That is just uh, a glimpse o kaya isang isang maliit na parte lamang na mangyayari sa Israel. Magtataka kayo no, out of all the countries in history, bakit ang Israel ang lagi na lang lagi na lang parang tina-target ng mga terorista consistently na binobombard o kaya binobomba. Okay? It is it is something or there's something in that small piece of land na dapat pag-isipan natin, bakit siya? Bakit sila lang? Bakit hindi ang Amerika? Bakit hindi ang China? Ang Korea? No? Ang Philippines? Bakit hindi? There's something in Israel. And you will know why. Because this is fulfilling the prophecies of the Bible. And eventually, there will be this Jacob. Jacob is Israel. Jacob's trouble na mangyari. Seven years tribulation. And I will explain that in this book. And alam nyo ba, great as imitator, si Satan, he also has a trinity. And that is the satanic trinity na ating titignan din. And as I mentioned, this great whore, sino ba tong great whore na to na siyang nagbuklod ng nations para magkaroon ng ecumenism, okay? At para mag magsama-sama in a one world religion ang mga tao na unti-unti na pong actually nangyayari. And in the future, we will also discuss Millennium and some details to it, and of course about eternity. Okay, as much as possible, gusto ko po sana gawin nito ng verse by verse, but of course with a limited time, hindi ko po to magagawa. Pero if you want, meron pong Bible school, we can also discuss those things. Okay, so that is